Sira ito. Buhatin mo yung katawan mo. Oh, ayun na si Kulas, oh. Tsaka, oh. Tara na. Sira yan. Send mo kay Tito Cromwell. Biyak t-shirt to. Send mo kay Tito Cromwell yan. Ayaw. Pa natutusok na ako. Sino ba? May kataka mo kasi. Gawa dumaan. Sige. Kung pakihirap ka dyan, may hagdan naman. Ipat may hagdan yan. Tapos sisend kay Tito Cromwell eh, no? Okay. Isang oras na. Okay. Sumabit eh. Hindi ka sasabit. Paano pa balik? Ay, problema po rin. Ano mo Okay. Ah. Muna, send. Diyan, rice na putol dyan sa gitna. Yan, dyan. Tumapibingin kang ganun. Huwag kang Teka. tumapat. Ba't magbubutol lang sa ng ano pa eh, puputulin din to? Oo, hindi na kailangan yun. Dapat dyan. Dyan, para dyan bumagsak. Hindi dyan. Hindi, dito babagsak permis yan. Diyan, hindi dyan, dito. Kasi para pagka yung naputol siya, matitira yung dulo, mapipigil bumagsak ng dire-diretso. Puto. Ayan na, sa loob. Oh, Aray, tino mo. lahat na lang. Imbis na umiwas ako, ganun naman eh. Huwag na yan. Hindi, putulin nyo. Sa kabila na, sa ibabaw. Ano yung saba? Yung isa dun, hindi saba. Pa may ganyan dun, oh, malalaki na. Saan? Dun, ako na ang bubuo. Oo. Bago, no? Oo, eh. Ayaw lang bumabaw.